Ikaw magpanalangin, Amahan, hallelujah, sa ilang mga pangandoy, sa ilang mga kasing-kasing. Uban sa mga lagad, Lord God, magadumala sa mga pulong, magagamit ka. Tanakong magkosganon, Amahan. Magapamuhat ka sa matag kinabuhi, pinaagi ginin Diyos. Hallelujah sa mga lagad. Dalay doon ka ginin Diyos, ang itugyan kanimo ang tanan. E bless mo ang matago sa Lord God. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Ang palagpagan ang ginawin sa on. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Pagkapalingko na gamumig sa on. Praise God. Hallelujah. So, panayon tamig sa on. Iyan nata sa lesson 7. Praise God. Nining maong series na Bible study. Praise God, no? Ang ato mention kong topic, praise God, the Commander-in-Chief, the Lord of Hosts, the nature of God. Praise God, no? So, ang atong text mention ko sa John 4:24, praise the Lord, ato makita din yung mention ko, yun din sa John 4:24, God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Praise the Lord. So, ang pulong sa Diyos may iksoon ko, no? Nagahimo sa pag klaro sa pagpadayag na ang Diyos Espiritu. Praise God. Og ang Espiritu mao kini ang Diyos. Muna atong yagi may son ko na ito nga lesson, no? Katong ginatawag nga relationship, no? Sa Father, Son, and Holy Ghost o Holy Spirit. Praise God, hallelujah. Ato may son kong naiskutan, no? Atin po mga kapatid na tinalakay na hindi natin pwede natawagin na ang spirit ay tinatawag na persona, no? At lalo higit mga kapatid, hindi natin pwede natawagin na ang Ama ay persona, because the Father, may igsoon ko, siya mismo ang Diyos. O ang Diyos, siya Espiritu. Praise the Lord. Muna nga, kailangan na atin pong higit na maintindihan ng mga bagay na ito patungkol sa Diyos. Praise God. So, the nature of God ay napakahalaga na atin itong maunawaan, praise God, at maintindihan ang nature, praise God, ng ating Diyos. Dahil po ang Biblia ay klarong-klaro na nagpapahayag, hallelujah, patungkol sa maraming characteristics and attributes na naposes sa ating Diyos. Kaya baptin, hallelujah, dapat nating maunawaan na ang Diyos na ating pinaglingkuran ay isang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ay isang Diyos na may likha sa langit at ng lupa, ay isang Diyos na kapatid, hallelujah, na nasa Kanya ang lahat ng kapangyarihan. Praise God. Na ang Diyos na ito, mga kapatid, hallelujah, siya yung Diyos na may lalampo sa atin. At kung ating unawain, mga kapatid, hallelujah, ang mga salita ng Diyos na nagsasabi patungkol sa Diyos na si Jesus Christ, ating pong maunawaan na ang ating Diyos na si Panginoong Hesukristo ay maraming characteristics and attributes na meron po siya, mga kapatid.
unang attributes and characteristics sa Diyos, that God is a spirit. Ang Diyos po ay espiritu. Kaya nga paulit-ulit kong sinasabi, ayon sa salita ng Diyos, ang Diyos ay hindi kailanman magiging persona ang espiritu, because the spirit itself, He is God. Ang espiritu mismo, yun ang Diyos, because God is a spirit. Amen. Hindi mo pwedeng paghihiwalayin ang Diyos at saka espiritu, dahil ang Diyos natin ay espiritu, mga atin. So, sinabi ng John 4:24, that God is a spirit. At ito ating maunawaan, no? Ang ipinahayag sa salita ng Diyos, at consistently ang Bible po ay nagpapahayag ng mga verses patungkol po sa ating Diyos, that God is a spirit. Ayon din sa Genesis chapter 1 verse 2, sinabi po dyan, Martin, and the Spirit of God move upon the face of the waters. Praise God. At sa Revelation 22 verse 17, and the Spirit of the Bride say, come. Praise God. So ibig sabihin, Martin, ang isa sa attributes ng Diyos, that He is a spirit. That God is a spirit. What is a spirit? No? So, sinabi natin ng Webster, a supernatural, incorporeal, rational being, invisible to human beings, but having the power to become visible, at well, a being having immaterial nature. Praise God! Hallelujah! At kung ating matid na titingnan po ang Hebrew word sa spirit, it is translated, matid, sa isang word na nagsasabing ruwa, no? And ito po yung nagpapahayag patungkol sa hangin, no? Ang spirito, matid, kagaya ng hangin, hininga, praise God, at buhay, no? At sa Griego din na pananalita, ang word na spirit, praise God, ito'y tinatawag na pneuma. At ibig sabihin din, bakit? Ito'y hininga, ito'y espiritu, ito'y kaluluwa, no? It is a vital principle, praise God. Ito yung mga bagay na tinatawag na synonyms doon sa Holy Spirit, o sa Spirit, mga atin. So, ang mga pahayag na ito'y nag-emphasize that a spirit does not have flesh and bones. No? Ang espiritu ay walang laman at walang buto. Kaya hindi pwede, mga atin, paulit-ulit kong sinasabi para ating munawaan, na wala pong nakasulat sa Biblia na merong tatlong persona ang Diyos. Dahil ang Espiritu ay hindi mo pwedeng tawaging persona. Bakit po? Dahil pagsabihin mong persona, makita mo, visible. Pagsabihin mong persona, mahawakan mo, merong laman at merong buto, merong personalidad, mga kapatid. Pero pag sabihin mong espiritu, hindi mo pwedeng tawaging persona, dahil sa espiritu, mga kapatid, na nakatawagan, ito'y nagpapahayag na wala siyang buto at walang laman. Kaya hindi pwedeng tawaging persona ang spirit, at walang nagpapatunay sa Biblia
o mga verses sa Bible that the Spirit is a person. Praise God! Kaya nga Espiritu, mga kapatid, bakit gagawin pa natin yung persona ang Espiritu? Espiritu nga, pag sabihin mong Espiritu, talagang hindi mo makikita. Praise God! Kaya pag ang Biblia ay nagpapahayag na ang Diyos ay Espiritu, ibig sabihin, mga kapatid, hallelujah, ang ibig sabihin, does not have flesh and blood. Ever say amen? Amen? It means that he cannot be seen or touched physically by human beings. Huh? Praise God! Yun po yun ang pinapahayag sa Bible. So kung ang Bible ay nagsasabi that God is a spirit, ibig sabihin, mga kapatid, hallelujah, hindi po siya mahawakan. Hindi po siya makikita, mga kapatid. Hallelujah. As a spirit, he is an intelligent, supernatural being who does not have a physical body. No? Kaya dapat, mga kapatid, maunawaan po natin yan. No? Pag sabihin natin that God is a spirit, hindi mo pwede tawaging persona yan. Dahil kaya nga tinatawag na Espiritu, mga kapatid, dahil hindi po siya, wala siyang flesh and bones. So that's why, mga kapatid, God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Amen. Say, praise the Lord. So, ang sunod, mga kapatid, na characteristics and attributes of God, that God is invisible. Diba? No? So, karugtong pa ito that God is a spirit. Praise God. Kaya dahil kung ang Diyos ay espiritu, talagang hindi siya makikita. Since God is a spirit, He is invisible unless He chooses to manifest Himself in some form visible to human mind. No? Kagaya nung ang Diyos ay nagpahayag doon kay Abraham, no? As an angel. Nung kanyang ang Sodom at saka Gomorrah, mga kapatid, ay ipinaalam ni sa Diyos kay Abraham na kanyang gugunawin, no? Bago ginawa ng Diyos ito, kanyang pinaalam, no? At kasama niya, mga kapatid, ang dalawang angel na pumunta dumiretso doon sa Sodom at Gomorrah para ipalabas sila si Lot at kanyang pamilya, no? Pero sabi ng Bible, mga kapatid, na merong isa na naiwan doon, yun yung nakipag-usap kay Abraham, no? At sabi ng iba, mga kapatid, yun yun na yung tatlong persona, no? Eh, kung iyon pong titingnan, no? Klarong-klaro na yun yung isa lamang, yun yung chupane of God na nag-manifest, mga kapatid, as angel. Lord, hallelujah, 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 praise the Lord. Praise God, praise God.